Hello guys, panoorin na naman nyo ako. Meron akong ituro ninyo. Ito yung part na naman sa microwave oven. Ay ito ay tinatawag na high voltage transformer. So, uh, sabayan nyo ako para makita ninyo o matsundan ninyo paano uh, ititesto out of the circuit. So, natanggal para makita talaga maklaro so ang gagamit natin ay analog tester so isisit natin guys uh, R times 1 ah uh, yan so i-calibrate natin para maano sa zero so i-calibrate sa testing natin dito ay kailangan makakuha tayo less than 5 ohms yan guys uh, mga 1. 1.5 1.6 sa ohms so kita ninyo yung ano, pointer niya sa so, yan ang ano kahit babalik ta yan kasi non polarity naman to ang transformer ganun pa rin yung reading niya so yan guys nakuha natin ng ano pasok siya condition ang primary niya ito ang tinawag na primary dito ang low voltage sinasupply ito 220 pero sa mga mayroon naman din mga microwave lalo na galing sa labas mga 110 ang supply nila especially sa ano sa Amerika 110 yung mga gamit nila line to ground sila ah uh, ito line to line tayo sa Pilipinas kaya 220 uh, both line is 110 and 110 kaya 220 tayo pero so, sa Amerika line to ground sila 110 yung uh, kabila kaya yung supply nila one thing lang. So ngayon guys, tapos na tayo sa ano uh, sa primary. So sabayan na naman natin tayo sa secondary. Ito guys, itong pula guys, ito ay supply sa ito. Toto. Ito, ito. Ano to ito. Ito ang supply papuntang magnetron. So, isang paan ito sa galing sa secondary is a low, low voltage supply. ah uh, pag supply niya sa filament para mag-operate yung, ano niya, yung magnetron. So, ito is natin ito guys dito sa pula. Kasi yung orange, tandaan lang niya itong orange papunta ang kapasitor to. So, itong pula. iset din natin sa R, time, R times 1. R times 1 din yan. So, kailangan ka guys, makakuha tayo ng less than 1. Almost short na siya. Uh, kasi kunti lang itong winding guys. Uh, makita niyo sa diagram. I-insert ko mamaya. Makita, kunti lang to sa almost the zero to siya. Ayan eh, guys. Almost zero. Mababa siya sa ano. So, makita niyo guys. Almost zero ang ano. Kasi less than 1 ohms lang to ang supply niya. So, separate one din to. Pero secondary pa rin siya. Hindi siya konektado sa secondary high voltage uh, supply doon sa going to capacitor and diode. So nakita natin guys, okay ang secondary going to uh, going to magnetron terminal. So okay. Check yun. So ngayon, last guys, ang secondary sa high voltage papuntang kapasitor and diode. So ito guys, ito naka-direct siya ground guys. Ito. Kaya nga isa lang nakuha ni mo nga terminal lang. Hindi naman din yan siya ano, center tap. Kung separate din yan siya na winding. kita ko ninyo. Insert ko sa clutch. So ito yung titesting. Pero before guys, mag na guys, mag-change tayo ng ah settings niya. So from R times 1, kailangan R, R times din to. Kasi ang reading dito, ah, uh, And yung secondary nito is from 35 ohms ante hanggang uh, 250 ohms. So eh bawat di sinasabi ko na sa mga uh, previous kong uh, video basta magamit dito ganito analog o digital basta may selector hindi automatic. Uh, ang digital pwede ano hindi na mag-calibrate. Ito sa analog magka-calibrate tayo. Uh, kasi nag-change tayo no na siya. Tingnan mo guys oh. Uh, na naman siya. So ibalik natin sa zero. Kasi dito ang zero. So ayan, ang sinabi ko na na ang reading dito kailangan from 35 ohms hanggang uh, 250. Kung pasok ka dyan ba, guys, so ibig sabihin condition yung transformer mo. So, uh, titest natin sa ground. So yan guys, makita ninyo uh, Medyo ano pa, Ano natin para Ano sa inyo Okay Sinsya guys, yan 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 guys Is uh, point Almost 10, so mga 9 9, 9.5 So, i-times mo guys 9 yan Kasi dito ka sa taas magbasa kasi dito ang ohms. I-times mo sa A. times 10. So, 9 times 10 equals 90. So, magamit pala natin ng math ngayon. Uh, akala ko sa sa school ay yung math. Magamit din natin. Uh, so, digital yung ano niyo Okay na. makibabasa na. So, pasok siya guys. Uh, condition tong transformer natin. So, meron pang isa guys. Kailangan natin malaman o wala by body ground ano, uh, yung yung mga yung sa transformer natin, yung primary at saka secondary. Ito, direct ground to siya. So, okay, kuha na natin yung ah uh, ano niya, yung reading. So, ito na, balikan natin. Yung secondary niya, tingnan natin kung wala ba yung ano sa ground. wala so, uh, guys. Huwag niyo hawakan dito guys, kasi kung mag-sitting tayo sa high resistance, mag-conduct ng resistance, mag-reading. -re so, ay uh, guys, So, ipinaisagad na natin sa ano, sa R times 100K. Sa taas niya. Sa so, taas niya. Reson, tingnan mo ang kamay natin. May reading na guys. Sarili natin. So, wag i mo yung test rod para o inabagay nga i-test mo para dili magkanda na gano'n ng conduction sa resistance sa body mo. So, tingnan guys. So, may reading guys. Wala guys. So, ibig sabihin, Walang any leakage sa transformer mo. Kahit applyan ng high voltage. So okay ang ano. Kasi kung meron yang reading guys pag may high voltage na siguradong uh, mag-react yung ano resistance na yon. So may problema yung system mo. So sa kabila guys, okay na yung ano. Ah uh, ito itong ano mayroon naman tong direct naman to sa ground. So separate si ito siya. Na na grounded yan. So, ito lang primary low voltage at saka uh, uh, secondary low voltage at saka primary uh, low voltage. So, testingan natin guys. Tapuntang uh, ground. So, wala ground. So, kung itouch mo yan guys, mayroon na siyang ano, mag-ground siya. So, yun natin itouch. Dito. oh So, wala. Nakahayos siya. So, sa ibig sabihin, condition ang transformer na sinubukan natin. So, yan ang paano pag-test ng ano. Uh, transformer kung mayroon yang ano guys kung mayroon yang reading so sira yung ano ninyo sira yung transformer ninyo mo papalo yan taas dito so ngayon uh, kung mayroon ding ang karamihan naman dito ang mag, uh, ano lang uh, mas susunog so kung nasusunog sigurado mag touch yan sa sa body uh, bihira na yung ma-open siguro mga transformer nga mga low voltage guys ginagamit mayroon yang thermal fuse na uh, basta ginagamit sa mga transfer power supply may thermal fuse yan pwede pa mag open pwede pa ma repair mo yan palitan lang pero ito pag nagka problema to kasi dahil voltage mataas ang supply pag nasunog to uh, sigurado pa rewind mo o palitan mo bago so yan, yan lang guys sana may nakulot na naman kayo mga kalaman tungkol dito sa transformer sa microwave oven so Uh, sa bago pa ako mag a guys. Please, uh, uh, subscribe my YouTube channel, uh, John and Family, and my FB page, uh, John Flores Mistola, do it yourself. Uh, sana doon, uh, uh, compile ninyo yung mga video ko uh, tungkol sa yeah. pag-repair, mga appliances. So, sana, guys, ano mag-subscribe, and like, and share. And also, Click the notification bell so the, para uh, lalo na pag mayroon kong bagong ano, i-upload na uh, automatic mag-notify sa inyo. I-click yung all para lahat-lahat na upload Lahat yung upload guys, uh, i-assure ko sa inyo uh, mayroon mga, makakuha kayo ng uh, idea lalo na sa mga electronic enthusiast o mga nagre-repair kahit na may experience kayo pero uh, at least may share ko yung naranasan ko rin na maging uh, dagdag din yung sa kaalaman kasi kahit ako kahit nagre-refer ko naghahanap pa rin ako ng mga idea uh, magdagdag sa kaalaman ko kasi di naman lahat uh, alam mo ang ano kahit electronics yan may kanya-kanyang experience yan so yan lang guys so thank you for watching